And now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all men which are sanctified. I have coveted no man's silver or gold or apparel. Yea, ye yourselves know that these hands have ministered unto my necessities, and to them that were with me. I have showed you all things, how that so laboring you ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more blessed to give than to receive. And when he had thus spoken, he kneeled down and prayed with them all. Sabay-sabay. And they all wept sore and fell on Paul's neck and kissed him, sorrowing most of all for the words which he spake, that they should see his face no more, and they accompanied him into the ships. Pray, Lord, maraming salamat sa inyong mga salita. Matotoo ng Apostle Paul, I pray na makita namin ang mensahe ngayong umaga. Support the weak, Panginoon. Bagamat marami kami, tumatalino na rin kami minsan, malakas. But andun po yung iba po ay naiiwan. Anong dapat namin gawin, Panginoon? Ano yung pakinabang namin? Kung kami po itutulong, makita namin ngayong umaga ito, Lord, ang kalooban din sa bagay nito, Lord. So in Jesus' name we pray. Amen. Let's pray. Let's sit. Hirapan ako sa sipon. Buti nga, may ni-Yusef. This message is brought in part by ni-Yusef. Magandang umaga po sa lahat. Morning po. Pwede ba yung kayo dito na kayo? Tapos yung mga ukulele pakilagay sa dapat lagyan. Isang oras tayo mag-aaral eh. Walang dapat yan, mabumagsak pa yan. Laging ganun ha. Yan. Rain, dito ka. Peter, dito ka. Rain, dun. Peter. So, title po nito is Support the Weak. Support the Weak. Subtitle, Seeing Strength in Weakness. So, nakikita natin yung strength. Paano natin makikita? Yung kalakasan kahit siya'y mahina. Okay, applicable to sa ibang tao, sa sarili mo rin. Okay? So, sino dito malakas? Ano ba yung kabaliktaran ng sakalam ba yun? Rain. Ako lang ang sakalam. Si Rain lang ang sakalam. Yan, si Rain. Kulit eh na. So, laging tanong ni Pastor dito, naalala ko kasi, pero minsan sa kabaliktaran kasi, pag feeling mo malakas ka, kaya tanong niya lagi, sino malakas dito? Walang tataas doon. Kasi nga, positive yun. Kaso, ayaw natin magyabang, di ba? Kasi, sabi sa Bible, take heed, lest you fall. Pag ikaw daw yung malakas, mag-ingat ka. Akala mo lang yan, baka. Di ba? So, ngayon, isa-isa natin nakikita yung kahinaan ng iba. Minsan, nawawala. So, hindi nakasabay yung iba, di ba? Pero, pag malakas ka, eh, anong kailangan mong gawin? Define mo natin yung malakas ha, sa ating, sa ating context ngayong umaga. Pag sinabing strong, syempre malakas, kaya mong buhatin yung gusto mong buhatin. Pero spiritually, ano yung malakas sa spiritual? Ibig sabihin yan. Sabihin natin, hindi yung lumiliban sa church, kahit anong meron, may kailangan mong gawin. Gagawin ko muna yun, yung kailangan mong gawin. Or, pagpapaliban ko. Ibig sabihin, talagang interesado ka sa salita ng Diyos, ginagawa mo yung kalooban ng Diyos. Malakas. Eh, may pagsubok. Kaya ko yan. Diba? May module ako. Gagawin ko muna yan. Papalakas ako sa Panginoon. Pananampalataya. Malakas ka. Kaya ko yan. Matatapos ko yan. Ganun yan. Malakas. Ano pa? Naku, kung gumemorize daw ng ganyan, hindi ko kaya yan. Hindi, kakayanin ko yan. Malakas. Tapos, nakakatagal ka. Okay? Kaya, linggo na to, pambira, no? Ang ginawa natin, funeral tayo, dalawang gabi, soul winning, sa malayong lugar. Ngayon, soul winning ulit. Natapos mag-preach na dalawang beses, isang araw. Malakas ba kayo? Pero minsan, nakilala tayo, nag-memorize, ilang taon ng Kristyano. Pero minsan, may mga weak naman. Ano naman yung weak? Ang kabaliktaran lang nun. Absent-absent, late-late, hindi nag-ano, yung kailangan gawin, hindi magawa. Minsan, Minsan, hindi. Minsan, okay. Kahit sa memory verse natin, ha, iba, hindi ko na nausubaybayan. Kasi baka masyado mabait yung mga leader nyo. Lalo pag yung people. Ah, tapos ka na? Oh, sige. Okay na. Okay na po. Ano ba? Kunwari, nagbabasa. Di pala. Ano ba? Madalas makikita mo yan pag di na umatin. Nangihina na yan. Ibig sabihin, unti-unti na yan. Di na sasama na soul winning muna. Diba? Ano pa? Yan, ang nangihina. Okay? So, ano naman yung support? Okay? So, kailan lang yung sasakyan, pinaayos ko nga. So, may nakasupport doon sa, ano eh, may, hindi naman matatanggal yung, ano, nagkakwento si Brad, yung gulong daw nila, natanggal eh. Kasi, hindi mahigpit. Pero madaming support niya, bukod doon sa ball, doon sa nut. Sa loob, meron niya, yung pinalitan niya sa akin, yung tawag nila doon is stabilizer link na tinatawag. Ang ingay kasi na eh, ingay na eh. So, nung inayos, pinalitan, dumanda yung takbo. Walang ingay, tapos kaya ko nang bitawan yung ano, steering wheel. Support ang tawag doon. So, pero pag mahina yun, ano mangyayari? Kumakalog-kalog. Para mga Kristyano rin. So, pag sinabing support, eh, madalas na ano yung support sa church, yung ano eh, pera yan eh. Salamat nga, yung may nag-support sa atin. Alam niyo ba yun, sinabi ko naman sa inyo yun. So, pero dapat talaga ang support na gagaling sa atin, patin. Pero salamat sa Panginoon kasi minsan yung iba nag-mature na, mga pera na, ibig sabihin, nag-support po sila, salamat. Para hindi na tayo masyadong kawawa. Amen? So, iba sa inyo, yung kilala ko, sinabad, may sinusupport kayo, di ba, yung mga nasa Amerika. So, para maka, ano, ngayon, yung gobyerno ngayon, may 4 P's. Diba? So, sinusuporta. Sana mag-aaral naman kayo. Sinong 4 P's, ano dito? Beneficiary. Yan. So, yun ang support. Ibig sabihin, pag nangihina siya, nanonood din kayo ng mga, may mga mahilig sa hayop, eh, diba? Ang ginagawa nila. Ewan ko ba naman kung magkano ginagasta sila. Pag nakita silang hinang-hina, so, usually, ang daming ganun eh. Natrap siya sa ice. So, kawawa. Hindi na siya yung deer ata yun. Hindi na siya makaano. So, sinuportahan doon. Nung nalagay na siya sa lupa, syempre, kaya niya na. So, ano pa? So, yung mga whale, madalas yung whale eh. Kaya siya natrap sa ganun. So, sinusupport nila. Inaakay doon sa mga kung saan sila mga kalangoy. So, ganun po yung support. Ibig sabihin, hindi naman ikayong gagawa lahat. Pero, katulad sa atin nga, sinaport tayo dito ng Mother Church. Bigyan lang ka ng konti para ka lang makapangtulong lang. Yun yung sabihin nun. Pero hindi siya yung lahat ng gagawa. Ikaw yung problema. Sarili mong buhay yan eh. Diba? Yung mga estudyante. So, sinong gustong mag-aral sa inyo? Maging mabuting estudyante. Ayun, papachuter ako. Pero ikaw pa rin yung mag-aaral. Hindi pwedeng, ano, teacher, hindi ko masagutan to eh. Ah, ganito lang yan. Oh, salamat po. May tawag ka na naman. Pwede ba yun? Lalo sa panahon namin dati. Hindi. Ngayon, chat mo lang eh. Di ba? May internet pa ngayon. May Wikipedia. May... So, sinusuportahan natin lahat ng mahina kasi ito na yung pinaka-message para later sila ay lumakas din. Pag malakas na sila, hindi na kailangan support at makakasupport sila sa iba. Yun lang pinaka-mensahe natin dito. So, tingnan natin sa Bible. Sino ba yung mga kilala nyo dating mahina? Ngayon ako ditong 7 eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang pala. Okay? So, ang pinaka-pinaka dyan, si Moses. So, mamaya, ihuli rin si Moses. Kaya pag-aralan natin si Moses mamaya. Sa introduction, una si Gideon na lang muna, sabi ni Brad. So, si Gideon po ay duda siya sa Diyos. Kasi nga naman, yung soldier nila, ganito, ano sila eh, under subjection sila. Pero, pwede naman sila lumabang kung malakas nga yung loob nila, may leader na maayos. So, noong una si Gideon, ihina-hina, hindi ko kaya yan. Eh, nagbigay ng sign sa kanyang Diyos at sinabi sa kanya, kaya niyo yan. So, bandang huli, ano nangyari kay Gideon? Natalo nila yung kalaban. Yan ang biblical, ano, no? And then si David, ano ba si David? So, wala, shepherd boy lang siya eh. Pero nung inanoint siya ng Diyos, nagkaroon siya ng lakas ng loob, at kahit di pa siya inanoint, matapang ni si David. Pero, parang walang magagawa isang David, isang shepherd. Sino dito nag-self-pity? Pastor, wala akong kwentang tao eh. Nagagano ba dito? Yung nagaganon ba? Basta ako, mahirap lang ako. Si David, ganon din. Pero later, ginamit siya ng Diyos sa isang bagay na napaka-importante bilang hari. And then, sino pa? Naalala niyo yung woman? Dalawa to, no? Yung woman in the well. Ano siya, anong problema nun? Obviously, parang wala na siyang point ng babae, di ba? 5 na yung asawa niya. Ngayon, iba na naman. Magpalit-palit ka ng asawa, ano ka? Ba't kayo iniiwan? Di ba? So, in a way, bahina siya, pero siya ay tinulungan. Bandang huli, siya ay nakilala. Ganon din yung woman with the issue of 12 years. Lalo nyo yun, may hemorrhage. Hiyang-hiya siya, pwede naman siya dumiretso kay Jesus, kaso hirang-hiya na nga siya. So, ginawa lang niya, hinawakan niya lang yung dulo ng damit ng Panginoon na cure siya, di ba? Pero hinighlight pa siya ng Panginoon para may lesson sa atin. So, bandang huli, kala niya, wala na siyang tutulong sa kanya, pero siya ay nakareceive ng tulong. Then, nabanggit ko na ba si Jeremiah? Hindi pa? Jeremiah naman, natalino na, magaling din to. Kasi nung una, nung kinakausap siya ng Diyos, bata pa siya. Kaya, basahin na rin natin, no? May sabi niya. Ayan, so. And the word of the Lord came to me, saying, Before I formed thee in the belly, I knew thee, and before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and ordained thee a prophet unto the nations. Yan ang sinabi ng Diyos kay Jeremiah. Very, ano, no? Very famous to. Ano sabi ni Jeremiah? Makibasa, ready? Ng mga bata, makibasa, ready? Kids, young people, ready, go. Instead, I, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child. Yun. Pag prophet, magsasalita ka. Pag preacher ka, magsasalita ka. Kaya meron tayong preaching class. Eh, bata pa ako eh. Kinausap ka ng Diyos, sinabi sa'yo yun. Ikaw'y magiging prophet, mamaya sabihin dito, ito yung gagawin mo to, gagawin mo yan. Eh, bata pa ako. So, in many ways, Si Jeremiah po ay parang weak siya, amen? Pero bandang huli, alam natin kung sino si Jeremiah. Isa sa mga pinakamatinding prophet. Matapang, nanindigan sa kanyang panawagan. Amen? So lastly, sa ating introduction, si Moses. Kilala niyo si Moses? Yan, so siya yung niligtas ng kanyang mga magulang, di ba? Sa halip na siya itapon, nabuhay siya. Pero, bandang huli, natakot din siya, di ba? Kasi pinatay siya, and then, nag-ano siya, anong tawag doon? Refugee siya eh. Hindi refugee, yung... Anong tawag doon? Basta, umali siya. Hindi exile, di ba? Fugitive. So, umali siya, bandang huli, parang wala nang plano ng Diyos sa kanya. Pero, an angel appeared unto him. Yan. Then, ito na. And when the Lord saw that he turned aside and see, God called him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses, and said, Here am I. So, basically, sinasabi niya, tinatawag na siya. Okay? Saan na ba yun? Yan. So, nakita ng Diyos ang affliction ng Israel sa Egypt. Anong gagawin ni, ano ngayon? ng Diyos. Sabi niya, and I come down to deliver them. So, ililigtas ng Diyos yung mga Israel sa Egypt. Ito papagawa niya ngayon kay Moses. Now, therefore, gusto ko silang iligtas. Ganito gawin mo. Behold, the cry of the children of Israel come to me, and I also have seen oppression. And sabi dyan, come now, therefore, and I will send thee unto the Pharaoh. Imagine nyo, sino ba? Kunwari si... Kim Jong-un, kilala niyo ba yun? Sa North Korea. O, DM! Punta ka doon! At sabihan mo si Kim Jong-un. Sino naman yun? Hoy, palayain mo na yung mga tao! Gagawin mo ba yun? Gagawin mo yan? Gagawin mo bukas. Pag Diyos ang nagsabi sa'yo, pero pag ako lang, dino-joke lang kita, huwag mong gagawin. Pero si Moses, ganun eh, malinaw. May pangako na pati yung Diyos sa kanila, matagal na, alam nila yon as a people. Eh kaso, ito si Moses, matay. Hinang-hina siya, Kaya sabi ni Moses, Moses said unto God, who am I that I should go unto Pharaoh? Sino ba ako? And I should bring the forth. So sabihin, introduction lang po ito eh. Ang nangyari nga po doon ay hinang-hina siya. Ang dami niyang sinabi ditong dahilan sa Diyos. Bakit hindi siya susunod? Pero bandang huli, sumunod siya. So isabihin ko lang dito, sa introduction, hindi ibig sabihin mahina ka ngayon, wala ka ng kwenta. Amen? Bata lang ako, pastor. Hindi nga maintindihan pinagsasabi mo, pastor eh. Mag-English. Nakinig ka lang. Amen? At gagamitin ka ng Diyos. Gusto mo bang gamitin ka ng Diyos, Raffy? O gamitin ka ng Satanas? Sino gusto mong gumamit sa'yo? Bakit ginagamit ng Satanas yung ibang tao? Pamanloko. Bakit nga? Bakit yung iba ginagamit ng Satanas yung iba hindi? Either mahina or talagang parang ginusto mo na rin yun. Ayaw mo sa Diyos. Sinong gagamit sa'yo? Satanas. Kaya yung mga yan, sina... Yung magbanggit eh, sina Pope, sina... Mga post teacher, basically. Sinong gumagamit dyan? Tsaka iba, kalaban ng church. Diba? So, kung gusto mong gamitin ka ng Diyos, ihanda mo yung sarili mo. At, kung mahina ka ngayon, may pag-asa. Amen? So, yan, sina Jeremiah, ginamit siya. Si Moses, alam niyo naman si Moses. Nung una, ayaw siya. Bandang muli, siya na yung pinaka matinding propeta na nabuhay. Bukod kay Jesus, of course. Lagi nyo, Moses, Moses, kasi ang tindi ng ginawa niya eh. Hinarap niya yung diktador, tapos baliwala yung diktador sa kanya. Ibig sabihin, napahiya. Ang gusto lang naman niya, makalaya yung mga tao, bandang huli, ayaw. Sabi, ayaw, ayoko. Bandang huli, napalaya niya. So, anong klase ka? Ang tindi mo, di ba? So, ginamit siya ng Diyos. So, yun ang ano natin ngayon. Pero hindi si Moses ang pigaan natin ngayon eh. Introduction lang siya. Ano sabi sa Bible about supporting the weak? Basahin muna natin yung mga verses. Siya natin kay 2 Chronicles. Hindi ibig sabihin ng mahina ka na forever. So, sino to? So, ito po yung nire-recount, yung pagtulong ng Diyos sa Israel, no? Sabi niya, and the nation was destroyed of nation and city of city, but God did vex them with all adversity. So, sinasabi dyan yung saan tinulungan ng Diyos yung Israel. Kaya sabi dyan, be strong therefore and let not your hands be weak. Huwag kabaliktaran yun eh. So, pag weak ka ba, lahi ka ng weak? Na sinasabihan niya, kung weak ka, magpalakas ka. So, parang laging example natin sa ano, di ba? Binigyan ganyan si ano, dumbbell si Brad eh. Ang hina ko, pastor, eh. Nakikita ko si malaki pa nga ito eh. Sinong payatot dito? Yan, si Peter. Oh, lagi ka na lang mahina ba? Gusto mo? Magpalakas ka! Huwag, kumain ka na marami, masustansya, and then magpalakas ka kung anong kailangan mong gawin. Kung magbubuhat ka, eh lahat naman ng lalaki dapat malakas. Alam nyo ba yun? Kaya sabi ko, Stephen, paalala mo, gano'n tayo. I-push mo din ako para pumayat ako, ikaw, lumakas. Kasi nung ganyang edad ko, grabe yung ano namin, si Brad naman, basketball. Kami, CAT. Tapos may taekwondo pa kami paghapon. Sarap ng buhay nun. Pagtulog ko nun, no? Salamat na lang. Mga magulang ko, sinuportahan ako, amen? Kaya wala akong ginawa, kundi activity. Sarap nun, no? Jogging. Sa umaga yun, hanggang hapon. Paghapon, alas 4, taekwondo. Pagod na yun. Hindi kami pagod na. Pag ganyang edad, walang pagod dyan eh. Di ba? Hindi ka na mapagod eh. So, magpalakas ka, sabi sa kanila. And then, Joel. Itong Joel 3 ay prophecy about sa mga lingkod din ng Diyos, pero ito yung sa millennium na eh. Okay, ano sinabi sa kanila? Tingnan nyo. Okay, basa. Ready, go. Be your plowshares into swords, and your pruning hooks into spears. Let the weak say, I am strong. Okay, baliktad naman pala ito. Ibig sabihin, pag hindi ako fighter eh, pastor eh. Kailangan. Amen? Ito, familiar yung let the weak I am strong, di ba? Sa kanta. Pero ang ano pala niyan, labanan po yan. Ibig sabihin, pag pinabing plowshare, ito po yung ginagamit sa field. Pruning hook. Pang ano na yan? Pang pitas ba yan? O pang pruning nga. Ibig sabihin, pang putol-putol kasi nag-farm sila. Nagtatanim ng mangga, kung ano man tinatanim yan. So, kung ikaw taga-tanim ka ng palay, may paglabang ka ba? Siyempre, hindi naman trabaho mo. Pero sinasabi sa kanila dito, dahil nga sila ay inaano dito eh. China-challenge na lumaban. Kaya yung mga plowshares nyo, maganda yan kaso, gawin mong panglaban yan, gawin mong sword. Tapos yung pruning ko, gawin mong spear. Ay, mahina nga ako eh. Sabi mo dyan, let the weak say I am strong, malakas ka! So, ganun sa atin, ganun ang mensahe ngayong umaga. Huwag mo sabihin, mahina ka. Malakas ka, magpalakas ka. Sabi sa Romans 15. Kayo ulit, ready, go. Then that are strong ought to bear the infirmities of the weak and not to please ourselves. Okay, ganun naman din. Alam natin may mga mahirang makapatid. E anong gagawin mo? Ikaw malakas. So sabi mo, support the weak. Amen? Bear the infirmities of the weak. Sabihin, mahihina siya, hindi niya kaya ngayon yung buhay niya, yung problema niya. Tulungan mo. Amen? Ganun niya. Kaya sabi, tulungan natin yung mga young people dito. At tulungan din tayo nila minsan kasi hindi natin kaya magbuhat. Tulungan nyo rin kami. Amen? Amen? Amen. 2 Corinthians 12. Mahirap ba mag-amen? Amen. Amen. 2 Corinthians 12. Okay. Verse 10. Ready, go. Dali. Go. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. So, sinagasi tayo si Paul, sabi niya dyan, mapaliwanag pa siya, diba? So, may mga kahinaan siya, lalo na kung alam niyo yung kwento niya sa Book of Acts, may mga hindi siya kayang gawin, pero tuloy lang siya. Amen? Kasi tinulungan siya mga kapatid. Pero sabi dyan, ang tumutulong talaga sa kanya si Jesus. Amen? Amen. Kaya sabi nun, kahit ako'y mahina, doon ako malakas. Hindi ko maintindihan niya. Basta, kasi tutulungan ka ng Diyos. So, ganun din kayo. Kung mahina kayo ngayon, sino mahina ngayon? Basta, mahina ako. Di ko nga alam yung, ano eh, plowshare ba yun? Plowshare. Ah, yun lang pala yun. Hindi ka magbasa ng English. Subukan mo. Aralin mo. Amen? Trabahuhin mo. At tatutulungan ka ng Diyos, parang malakas ka na rin. Amen? Ganun lang. Si Paul nga, nagawa niya yung kailangan niyang gawin. Then, 13:9 naman. Ganun din yung tema ng ano ni Paul eh. Sabi niya dyan, for we are glad when we are weak, ye are strong. Iba naman to. So, tinutulungan naman yung iba. So, kami, parang mahina kami. Pero kayo, malakas kayo. Natapos na natin sa 1 Corinthians, may mga ganyan tema, di ba? Kayo na lang yung maging mayaman, kami mahirap. In a way, parang nagpapaawa siya doon. Pero, inasabi niya, mahina nga kami, pero later, para sa mga churches yan eh. Alam yan, minsan, yung mga pastor, minsan sila yung mga mahina. Yung mga member, yung mga talino. Sila yung mayaman. Okay din yun. Amen? Amen. Pero isama niyo na rin si pastor. Ano yung sabihin dun eh? Ano yung sabi niya dito eh? Tulungan nyo. Then last, ito po, ito sa Hebrews 11, very famous. The faith chapter, ano daw nangyari doon? Mahina sila pero nanampalataya sila eh. Ano nagawa nila dahil sa pananampalataya nila? Sabi niya, quench the violence of fire. Sino yun? Tatlo, di ba? Sino yun? Shadrach, Meshach, Abednego, escape the edge of the sword. Marami. Gideon, kung sino man yan, sa Book of Kings, out of weakness were made strong. Sila yung mahina. Yung Israel, ganun po yung mahina sila. Konti lang kasi sila. Pero pag tinulungan sila ng Diyos, ang lakas pala nito. Diba? Galing sila ng Egypt, tapos napapasok pa lang sila. Kinaya nila yun. E kung pagtulungan sila, wala silang kampo eh. Ubus sila. Wax valiant in fight. So, kilala nyo na yan. Maraming example dyan sa Old Testament. turned to fly the armies of the aliens. So, gano'n naman. Nung ando naman sila sa Promised Land, kailangan naman nilang palisin yung mga nangihimasok. So, gano'n po yun. Ang weakness, pwedeng maging strength sa Panginoon. Yun lang. Okay? Kaya ngayon, pag-uusapan natin po ngayon, reasons and benefits for supporting the weak. E di magpalakas ka na lang, pero kailangan natin supportahan. Doon naman ang kausap ko ngayon, yung mga malakas. Tsaka yung mga mahina na rin. Para pag ikaw ay mahina ngayon, manampalataya ka sa Diyos, na later, hindi ka forever mahina. At meron dyan, pwede ka palang humingi ng tulong. Nga, kung sobrang hina mo, niyayaw mong humingi ng tulong, problema talaga. Kaya humingi ka ng tulong. Ngayon, sa mga makakatulong, yung pag-usapan, bakit dapat tayong tumulong? Mabalikan natin yung Acts 20. Again, ang background po nito, si Paul ay malakas siya eh. So, siya ay nauna na mag-establish ng churches. At salamat. Pero may mga kahinaan ni si Paul. So, ang kwento po nito, siya ay hindi na mabalik sa Ephesus kasi kaya ginather niya yung mga pastor. Okay, ganito ha. Pinapalalahanan ko yun. Ganito yung ginawa ko yun. Binasa natin kanina. Okay? So, para maging malakas din sila. Pero yung pinakadulo nun, kung napansin nyo kanina, balikan lang natin, sa kanyang mahabang speech, bandang huli, sabi niya, I have showed you all things, how so that laboring, you ought to support the weak. So, hindi niya nakalimutan. So, ganito ang gawin nyo, ganito ang ginawa ko, ganito ang gawin nyo. Pero bandang huli, sabi niya, supporta, naalala nyo yung mga kapatid na may hina. Ang hina, ang hina. The church lang, kailangan pa sunduin, kailangan pang, alam mo na, di ba? Kailangan pang follow up ulit. O, kamusta? Nagbabasa ka ba ng Bible? Lagi na lang, ganun na lang, ganun na lang lagi. Kasi mahina pa nga. Mag-ayos ng damit, mag-ayos ng upo, lagi na lang, papaalalahanan kasi mahina. So, naalala ni Paul. Kaya ang yung importance ng ating message ngayong umaga, napaka-importante talaga. Kasi, kabilang sa mga isang items na pinaalala ni Paul, sa mga pastol sa Ephesus. Amen? So, ano yung mga dahilan? Yun ang titingnan natin ngayong umaga. So, number 1, sa verse 19, sabi dyan, serving the Lord with all humility of mind. So, yun, pinapaalala ni Paul, ano yung ginawa ko? Dapat yun yung gawin. Ito yung ginawa ko, nagpaka-humble ako. And with many tears and temptations which befell me by the lying in wait of the Jews. Kasi magkalaban tayo eh. So, number 1, bakit dapat nating tulungan yung mahina? Number 1, humility have direct link to weakness. May sabi dyan, with all humility and mind. So, alam nyo na, hindi ko na masyadong ano yung humility. Marami tayong preaching na ganyan. Yung humility, laging bida yan eh. Lagi sinasabi ng mga ano. Kahit every year, at yung humility lang i-preach mo, okay ka na eh. Kasi kailangan ng mga Kristyano. Minsan may yabang. Minsan sobrang yabang. Pero ang ginawa ni Paul, hindi ganon. Pero alam nyo ba kung bakit? Ano ba yung sabi ng humility? Sige, subukan na natin ha. Alam nyo ba yung humility nakalink yan sa weakness? Search lang natin yung word na humbled as a verb. Yan. Ano yung sabihin ng humble? So, una, mababa, di ba? Pero actually, isa sa mga meaning yan is para kang ikaw yung talo. Okay? Ikaw yung mababa kasi ikaw ay mahina. Kaya sabi dyan, sa Leviticus, that I also walked contrary unto them and brought them into the land of their enemies. If then their uncircumcised hearts be humbled and they accept of the punishment of their iniquity. So, anong sabihin ng humble dyan? Kasi matalo sila. Okay? Ito naman sa Deuteronomy 8, ganun din nangyari dyan. And he humbled thee and suffered thee to hunger and fed with manna. So, sino mahirap dito? Di ba? Minsan, nagugutom. Ano ba yun? Anong meron? Ano lang? Okay. So, alam niyo nangyari dito, di ba? Nangyari sa kanila ay lalo po sa Egypt, talagang gutom sila. So, pag nagugutom kayo, huwag kayong magtampo sa Diyos, alamin nyo lang anong plano ng Diyos. Amen? Yung nangyari sa kanila, bandang huli, sila sa wilderness sila. So, binigyan sila ng mana, ng pati yung quail, di ba? So, ibig sabihin lang ng humble, ikaw ay nasa mababang katayuan. Either mahirap ka or gutom ka. We can go on and on. Puro ganun po yung sabihin ng humble. Ha? Kaya gusto ko lang sabihin, point number 1, humility have direct link to weakness. So, kaya kailangan nating tulungan yung weak kasi isa mga gusto ng Diyos, maging humble ka. At pag humble ka, gusto ba ng Diyos yun? Gusto ba ng Diyos na weak ka? Hindi, para maging strong ka dapat. Pero dumadaan, yun lang gusto ko sabihin, dumadaan ka sa point ng humility or ng weakness. So, ibig sabihin, lahat tayo dumaan dyan. Gusto mo ba ikaw ay hindi natulungan? Siyempre, kailangan mong tulungan. Dapat kang tulungan. Sabi sa 31, ito may mga naranasan ni Paul, no? So, therefore, watch and remember that by the space of 3 years, I cease not to warn everyone night and day with tears. Alam niya, kawawa itong mga taong to. Kasi nga, mahina pa, spiritual. Amen? So, kaya sinuportahan niya, sinuportahan niya. Sinuportahan niya lang. Ganun dapat natin gawin. Kasi mahina sila. Pero pansinin niyo, sabi niya, with tears. Ibig sabihin, si Paul din, minsan mahina. Umiiyak. Ganun po tayo. Yung humility, yung weakness, parte ng buhay natin. Amen? So, pag ikaw na, medyo nakaangat ka na, lumakas ka na, matalino ka na, ako, natutunan ko to, tas yung isang kaibigan mo, kaya kapatid mo, tatanga-tanga kasi. Huwag mo naman ganun eh, supportahan mo. Amen? Hindi mo alam yan. Minsan, narinig ko kayo eh. Ako, nabasa ko na to eh. May nagyayabang pang ganyan eh. Hindi mo alam yan. Supportahan mo na lang, turuan mo. Doon natututo naman tayo dito as a whole, maganda rin supportahan kayo. Amen? Mas maganda yung pag-grow. Kahit sa company, hindi lang yung boss ang magaling doon, pati yung mga iba, mga co-workers mo, ganun din sa bahay. Tinuturuan ka naman ni nanay eh, ikaw aasarin na lang kita. Hindi, kahit kapatid mo yan, tulungan mo rin, mas maganda yung ganun. Yung help nanggagaling kahit saan. Amen? Ay, hindi ko naman kamag-anak yan eh. Tulungan mo na rin. Amen? Lalo kapatid. So, number 1, humility of direct link to weakness. Kung lahat tayo nang hina at some point, naging humble, edi tulungan mo yung mga hina. Amen? Ganun ka rin. Manghihina ka rin ba? Sino ditong laging malakas? Ako, mayaman na ako eh. Manghihina ka rin. Malulugi. Huwag naman. Pero iba, nalugi, nanghina, yung mga tanda ngayon. Pag may pera, mayabang eh. Bandang uli, sino man makakatulong sa akin? Kasi mahina eh. Gahanap na makakatulong sa kanya, di ba? Huwag tayong mayabang. Kung may pagkakataon tayo, tumulong na tayo. So, number 2, bakit tayo maging dapat humble? Sabi sa 31 na naman, sa 20, lalo na sa church, ministers, sabi dyan, and now I kept back nothing that was profitable to you. Nakita niyo yun? Tulungan niya. Yung mga dapat niyang tulungan. Pero sabi dyan, but have showed you and taught you publicly from house to house. So, nakita ko dito, number 2, alam mo, pag tumutulong ka, meron kang access sa majority of the people. Alam nyo ba yan? So, tayo kahit mahina tayo, just maliit pa tayo, pero pag low profile ka lang, di kayo mayaman, lahat, house to house, pwede mong marating, pwede mong maabot. Hindi katulad ng iba, pumapantay agad dyan, doon lang tayo sa mayaman. Mayaman, kanya-kanyang area yan eh. Kailangan natin, iba yung magagawin nila. Gagawa sila ng bambagay para magko-compromise yan. Yan ang basically sinasabi ko. Okay? Kasi, ganun eh, mayaman, mahirap i-please. Pero dahil tayo, mahina tayo, at mahina din yung tao, marireach natin sila. Walang pumipigil sa atin. Diba? Kaya nga, pag nag-aala tayo, kahit saan, sa tayo gusto linin, kahit saan. Inuuna natin yung mahirap, pero may access tayo sa majority of the people. So, yung weakness mo ngayon, at weakness nila, nagiging strength. Nakikita nyo ba yung pinakakatunguhan ko? Yun po yun. Kaya huwag kayong, ako na yun dyan. May mga ganun po kasi ako nailala. Dati sila mahirap, di inabot sila, di umama na. Bandang huli, ayaw na tumulong sa mahirap. Parang, ha? Ang dali mo makakalimot naman. So, hindi ganun. Yung mga bata naman, kaya babalik natin yung ano natin eh. Kung meron tayong ano, gusto ko lang kayo ma'am ngayon kasi i-balance. Pero maganda yan, meron tayo din sa mga bata. Okay, kaya kayo na yon. Kaya magpakalakas kayo ngayon para matulungan niyo yung mga bata. Sa halala, yun ang direksyon ng may-ari. Gusto niya, ganun, sa mga bata muna. Then after 10 years, malalaki na yung bata eh. Amen? So kayo na magtuturo doon. Eh kung hindi naman kayo tinuruan, hindi kayo tinulungan, paano kayo magtuturo sa iba? Naintindihan niyo ba yun? Kaya sana ma-appreciate nyo pag punta ka sa church, nag-aral tayo, basa tayo ng Bible, sana ma-appreciate nyo. Hindi yung tipong, pasan ba yan? Pag andun na, kailangan mo tumulong sa iba, hindi ka rin malakas, hindi ka makakatulong. Okay, so number 1, humility of direct link to weakness. Number 2, access to majority of the people. Number 3, sabi dito, testifying both to the Jews and also to the Greek, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Alam nyo ba yung mga mahina? Kaya nga tayo, hindi tayo sa mayaman agad, sa mayabang, sa mga professional. Doon tayo sa mga mahina muna, bakit? Kasi number 3, the weak are ready to repent. Mas madaling maligtas yan. Handa na nga yan, ikakatukin mo na lang. Madali na, lalo pwede na tayong i-ano to sa mga makasalanan naman. For example, may kilala tayong makasalanan. Huwag natin sharean yan. Loko-loko yan eh. Alam nyo ba pag natuto yan at talagang alam nyo na makasalanan siya at inamin niya, madaling maligtas yan. Ganun po yan. May access tayo sa kanila. Okay? Hayaan natin mahina sila, abutin mo siya. Handa yang mag-repent. Magsisi at pumunta sa Diyos. Ganun po yun. Kaya huwag nyo silang i-despise. Ano ba to? Ang laswa naman ng suot kasi maikli. Kasi yun nga, doon siya naturuan eh. Hindi siya naturuan ng maayos. Abutin mo lang. Amen? Turuan mo. Ito ang ginagawa natin dito. So, yun. So, ganun din. Kung kapatid na yan, huwag nyo naman biglain. Okay? Manghinaan naman ito. Manghinaan ng utak. Turuan mo. Habang tinuturuan mo siya, ikaw na tinuturuan ka din ng Diyos. Na kung paano magturo. Hindi po madali magturo. Diba? Mas madali na ikaw yung tinuturuan. So, mahirap din mag-aral, pero pag ikaw yung nagtuturo, subukan mo. Mahirap. Kukontrolin mo lang sila. Hindi mo na makontrol eh. Paano mo i-gather yan? Kailangan meron ka maayos na place. Napakahirap. So, kaya ngayon pa lang, pag-aralan nyo na. Amen? Habang ngayon, kayo tinuturuan. Salamat. Yung iba, naglilingkod. Ano nyo na yung opportunity na kayo naman ay matuto. Later, ang dami mo makikita, ang hirap naman tulot, ang hina kasi. Alalahanin mo dati, ganun ka rin. Amen? The weak are ready to repent. Ibig sabihin, huwag kang, hina naman ito, kaya nga andiyan kayo. Amen? Doon tayo nag-uumpisa lahat. So, mga bata, mahina, or kahit minsan matanda na, ang hina naman spiritually. Ngayabang. Ang hirap ituruan para maglingkod sa Diyos. Maraming ganun. So, number 3, the weak are ready to repent. So, parang rason nga ito, ibig sabihin, huwag kang matakot dyan. Mag-repent yan. Ito yan, lalo'y mahihina. Number 4, 22. Ano ba yun? Okay, salamat. Sige. Napansin din nila, ano? Napansin ko yan. Nasa ilalim daw yun. Okay. So, pakibasa nga po. Ready? Go. And now, behold, I go bound in the Spirit unto Jerusalem, not knowing the things that shall befall me there, save that the Holy Ghost witnesseth in every city, saying that bonds and afflictions abide me. Okay, so ito po yung sa kay Paul muna. Anong nangyari nga kay Paul is talaga matapang siya eh, masipag. So ngayon, gusto niya pumunta sa Jerusalem kahit nga alam niya na ilang beses na nagulpi siya doon. Pero sabi niya, yun ang pinapagawa sa akin eh. Kaya sabi niya dyan, sabi niya dyan sa bandang, not knowing the things that shall befall me there. Basta diba dapat alam natin lahat bago tayo magkumilos, alam natin lahat para organisado ba? May plano ka na. Tapos, Diyos. Basically, alam mo lahat. Alamin mo lahat. So, sinasabi din natin yon. Lahat ng pwede mong alamin, alamin mo. Eh, bakit sa Paul di niya alam? Yan tanong. Ano yung sabihin nun? Kasi nga, weak din. Di ba? Pero, ang maganda dito, hindi mo naman kailangan alamin lahat. Una, hindi mo kayang alamin lahat. Pangalawa, hindi mo kailangan alamin lahat. At ang maganda dito, kaya sabi niya, nabanggit niya, sinasabi niya sa mga pastong, dapat ba ganyan tayo, hindi natin alam? Hindi ko alam, pero may, sabi siya, hindi ko alam mangyayari sa akin doon, save that the Holy Spirit witnesseth in every city. Ibig sabihin, hindi ko alam to, pero may alam ako. At nililid ako ng Holy Spirit. Yun ang maganda. Itindihan niyo ba yun? Sa ministry, ganun po yan. Gusto niyo malaman, no? Hindi niyo pa alam. Paano nag-establish ng church? Naturo din sa amin yan. Pero nung una, hindi ko maintindihan. Kasi nga, galing kami Catholic. Yung Catholic, established na yan eh. Gusto mo yung pare, mag-aaral ka sa kanila. Tapos, sunod ka na lang sa kanilang patakaran. Tapos. Pero naintindihan kasi natin nga, hindi tama yung kanila kahit malaki sila ganyan. Ayaw natin doon. Eh, paano tayo mga baptist? Ang lilate natin. Anong gagawin mo pag ikaw yung pasto, di ba? Hirap nun ah. So, kaya nga, sabi ko sa inyo, hindi mo kailangang malaman lahat. Alamin mo lang yung mga basics. Yung mga kailangang malaman, hindi lahat ng bagay, malalaman mo. Pero, ito yung sisiguraduhin mo. Kung maging missionary ka, kasama mo ang Diyos. Yung lagi sinasabi din sa amin doon. Eh, ako, wala namang balak nun. Pero kasi lagi sinasabi, naintindihan ko na rin. Natutunan ko na rin. Sobrang dalas eh. Ganun po yan. Sabi ni Dian, wala siyang bala kong pastor. Okay lang yan sa umpisa, pero alamin nyo to. Kung sakali, magpapastor ka, anak mo, i-guide mo. Siguraduhin mong kasama nyo ang Diyos, ang banal na Espiritu. Amen? Inasabi niya dyan eh. So bakit natin kailangang tulungan sila at ikaw din kung mahina ka at tanggapin mo na mahina ka talaga ako, pastor eh. Number 4 kasi, the humble are led by the Spirit of God. Yan po yun. Yung mga mayabang, di na ginaguide niya, alam na nila eh. Alam na nila yung pera, alam nila kung sa pupunta yan, mayroon akong ano. Kaya bago sila umalis daw, yung ibang kahit ibang baptist, ganun. Tatapang niya, kunwari. Pero mag-establish ang church doon, kasi lahat ng support nandun na. Kasi yung may tumawag nga sa akin dito, ganun daw. So hindi daw sila umalis, eh dapat meron akong 150,000 for example, bago mag-start ng church sa ganyan. Ganun yun. Eh, wala pa akong support. Ang gagawin nila, mga malimos tuloy. So, parang ganun kasi ginagawa nila eh. Ang tawag nila, deputation daw. Mag-pledge sila sa mga churches and then mag-ano sila ng pledge ng support ng church. Ganun pala sila. Eh, hindi naman tinulong sa amin yung pastor dito yun. Pero, nag-support din minsan ng church. Pero, gusto ko lang sabihin, hindi ko sinasabing totally maling-mali yun. Sinasabi ko lang, yung style ng iba, ganun nga. Sinabi din ni Pastor to. Sabi niya, hindi aalis yun hanggat hindi buo yung pondo. So, kaya pag pumunta yun doon, may lugar na, tapos na lahat. So, ganun ba tayo dapat? O hayaan natin, embrace natin yung weakness natin. Na wala tayong pera, pero guided mo tayo ng Holy Spirit. How about that? Diba? Kaya ganun kayo mga bata, especially nga, kung may kahinaan kayo, ito mga hindi ko maintindihan eh. Tapat ka ba sa Diyos? At least, yung mga kailangan mong malaman, sinusunod mo. Yung kailangan mo na malaman. So, di mo na, ligtas ka ba? Nag-aaral ka ba ng Bible at least? May magagawa ka. Amen? So, again, number 1, humility is directly to weakness. So, hindi natin di-despise yung weak. Mahina. Ganun talaga. Nag-umpisa tayo dyan. Pangalawa, may access tayo sa lahat ng, o halos lahat ng tao. Kasi nga, karamihan ng tao, mahina din, mahirap. Pangatlo, pag mahina yan, handa na yung humarap sa Diyos, mag-repent. And then, sabi kasi doon is, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Huwag mong yung mga mahina dito, hina naman ni ganyan, di marunong. Buti umaatin. Pwede nang turuan. Amen? Suportahan natin. And then, ang 4 nga, the humble are led by the Spirit of God. Number 5, 24 naman, sabi. Ganda to, paganda eh. Sabi dito. Sabi ni Paul, but none of these movements, kasi nakwento niya yung mga nangyari sa kanya eh. Okay lang yan. Neither count I my life dear unto me. O sinong mahal niya yung buhay niyo? Mahal mo ba yung buhay mo? Mahal mo yung buhay mo? Ba't ka nagpapakon? Ibig sabihin, hindi mo isusugal yan, di ba? Pero, actually, susugal mo yan. Pag mas maganda yung iat na attain mo, amen? Doon ni Paul, alam niya, magugulpi siya, nagulpi na nga siya. Pero alam niya, mag-forward yung gawain ng Diyos. Maraming makakarinig. So, kaya sabi niya dyan, wala yan, gulpe, mga udyo, wala yan. Kasi sabi niya kasi, yung buhay niya, parang hindi na mahalaga sa kanya. Ang hindi ko sinasabing pabayaan niyo yung kalusugan niya. Sinasabi ko, pag gagawin yung kalooban ng Diyos, yung kahit buhay niyo, yung halaga niyan, medyo mababawasan. In comparison sa gawain ng Diyos. Okay? Kaya number 5, ano? Ba't dating kailangang suportahan yung mga mahina? Kasi, ang maganda sa mga mahirap, mga mahina, they have nothing to lose. Ganun yun. Kaya kahit na-observe ako sa mga Baptist minsan, patay kung patay talaga, binuhin mo. Wala ka namang ano. Minsan, tapos pag mamaliting ka lang yan eh, mga Catholic, yung mga ano, itingan, ano ba kayo? May nakausap akong ganyan eh, inaasar ako eh, ilan ba kayo? Parang para ba manghina ka? Ilan ba kayo? Anong tinatanong mo? Lahat ng Baptist. Kami lang. Kami, konti lang kami. Pero maganda sa mahina, you have nothing to lose. Amen? Ganun din mga mahirap daw eh. Kaya pag yung mga mahirap, talagang nagtrabaho yan. Talagang ano eh. Papunta tayo dun. Okay, you have nothing to lose. So, suportahan natin. Amen? Negative ba yung nothing to lose? Ginagamit nga madalas siya ng mga ano, di ba? I have nothing to lose. Ibig sabihin, gagawin mo to kasi kahit anong mangyari, wala namang mawawala sa akin eh. Di ba? Sana naintindihan yun. Positive yun kung positive yung gagawin mo. Na, sundalo ka, kunwari lang. Sundalo ka, para sa bayan. Eh di kahit umatay na ako, anong mawawala sa akin? Buhay mo. Eh mas maganda naman yung gagawin ko para sa bayan. Okay? Example lang yun, ha? Hindi laging maganda yun. Pero pag sandalo ka ng Diyos, sigurado. Maganda yung inyong goal. Amen? Mapahiya ka mag gusto winning. You have nothing to lose. Napahiya ka man. Sino ka ba? Kaya may kilala kami, si Alex, sinuturuan ng mag-soul winning. Nahihirapan niyo kasi sabi niya, ang bihira, manager ako, tapos umapahiya ako dyan. Di ano ako. Di ba? Ang hirap sa kanya nun. Pero salamat, natuto rin. Amen? Eh, ikaw, sino ka ba? Diba? Ako si DM. Ano ka yun? We have nothing to lose. Hindi ka pahiya, di ba? Kaya maganda yung mga humble. So, number 6, tapusin natin ito ngayong maga. 28, sabi dyan, again, si Paul to, ha? Balik tayo kay Paul, then balik tayo sa atin. Sabi ni Paul, take heed therefore to yourselves and to the flock over which the Holy Ghost hath made you overseers to feed the Church of God which hath purchased with its own blood. So basically, inuutosan ni Paul, pinapaalala niya yung trabaho ng mga pastor. Kasi mga pastor kausap niya eh. So sinabi niya, magpakain ka lang, magpakain ka lang. Sabi sa 34, sabi niya dyan, ye yourselves know that these hands have ministered unto my necessities, and to them that were with me. So si Paul daw, pag walang makain, hindi siya magkatrabaho. Salamat kung may support. Kung wala, hindi ako yung magkatrabaho. Sabi niya 35. Okay na yun. No? So, number 6, bakit kailangan suportahan yung mahina? Alam niyo ba yung mga mahina ngayon? Bukod sa they have nothing to lose, they are at home in serving. Sa Tagalog, sanay na silang maglingkod kasi mahirap nga eh. Diba? Kaya minsan, salamat, alam nyo ako, minsan, pag tinitingnan ko yung gagawin natin sa halalan, naku, patay. Hindi ko kaya to. Kasi nga, pero may DM tayo, may Christian, may Rain. Kaya nila to. Kasi tinitingnan ko itong mga ano to, kayang-kaya nila yan. Sanay na nga sila dyan eh. Kaya ngayon, may opportunity kayo ngayon, hindi kayo hirap. Mahirap, pero hindi ka hirap. Ibig sabihin, hindi ka hirap na may hirapan ka na maglingkod. Kasi nga, sanay ka na eh. Yun ang maganda doon. Kaya yung mga bata, sabihin natin, nahihirapan to. Kaya nila yan. Suportahan mo lang. Kaya itong mga bata, suportahan mo lang, suportahan mo lang. Kaya nga, si Pastor, ganoon din ang ano sa akin eh. Si Ace, ano ba to? Kaya niya ba to? Hindi, pag-pray ko lang, tsaka konting support. Tsaka kung ano yung mga ano ko yun. So, So far naman, wala naman reklamo. Amen? Amen. Ganun po ang paglilingkod. Especially yung mga mahina ngayon, may kalakasan din yan at sanay na sila nang inuutusan sila, and therefore makakatulong sila. So, sana nakuha niyo yun. Then last, yung binasa na rin natin kanina, very famous verse sa giving. Sabi niya dyan, support the weak. I have showed you all things, how so that laboring you ought to support the weak. So bakit daw natin susuportahan ang hina naman ito? Ibig sabihin, ako na naman gagastos, wala kang panggastos. Ibig sabihin, ako na naman guturo na naman. Ibig sabihin, pupunasan ko yung uhog mo. Di ba yung idiom dyan, pinupunasan yung uhog. Di ba sa amin din, sa trabaho, ganun yan. Ang hirap dyan, nagtatakbuhan na yun pag may bagong empleyado. Welcome! Bandang uli, kanya-kanyang takbo na yan eh. Sinong mag-tuturo dyan? Kaya sabihan naman yun, o turuan mo yan ha. Kailangan kasi paano siya maging familiar sa workplace, di ba? Kaya salamat nga itong mga to, kaya at least sanay na kayo magtrabaho, di ba? Nakikita nyo rin paano kumita, di ba? Hindi nakakaiba sa kanila yun kasi nagtrabaho sila. Kasi dati naman, turo, ganyan. So, ang context pala nung sinasabi, it is more ginagamit ng mga pastor at mga magbigay kayo kasi mas maganda nagbibigay kaysa ikaw yung tumatanggap. Pero ang context pala nito, ito sinasabi natin, to support the weak. Diba? So, hindi yung sa mga pastor pa sa pero actually, yung pastor ang dapat sumusuporta. Yun po yun. Pero okay na rin yung ganun din yun eh. Kasi mahina din yung pastor pag walang sumusuporta sa kanya. Magtrabaho ka pastor ha, para meron tayong aircon. Pastor, mawawa naman, diba? So, ganun din, pwede rin. So, suportahan yung gawain. Pero, ganun din naman tayo. Meron ditong, antok-antok. Tsagaan mo lang, huwag mong huwag ka na bumalik dito, antokin ka eh. Hindi ganun. Turuan mo lang, tapos later yan. Hindi na antok-antok yan, di ba? Sa memory verse, ang galing na rin. Kaya natutuwa ako kay Ezekiel eh. Amen. Kaya ang ganda ito, nire-record natin eh. Dati si Ezekiel parang may sakit ako, basta hindi mo na ako mag-ano. Eh ngayon, tinignan ko, kompleto. Di ba? Itong next na natin, maikli na to. Dagdagan kaya natin. Lalo, yung mga luma, hindi na mag-review to. Kasi isa lang yung bago sa amin dito eh. Diba? Kaya yun, okay? Number 1, humility of direct link to weakness. Ang humility, positive yan. So ngayon, huwag mo i-despise yung mga weak. Hayaan mo na, tulungan mo lang sila. Number 2, bakit mo sila tutulungan? Kasi, ikaw din naman yung magkakaroon ng access. Alam nyo ba yung mga politiko, kaya mga pabida yan, pag kunwari, mahirap, tutulungan nila. Kasi bandang uli, sila rin nakikinabang. So again, kung tunay na lingkod ng Diyos siya, walang problema doon. But especially tayo, talagang maglilingkod tayo sa Diyos, huwag nating i-despise yung mga mahina. Amen? Number 3, handa ng maligtas yan. Madaling maligtas yan. Either mahirap or dating makasalanan. Huwag lang reprobate ha. Obviously, reprobate, exemption yun eh. Pero kung hindi naman reprobate yan, sharan mo. Amen? Yung siya na ko kahapon, nag-isigarilyo pa eh. Tinatamad na ako pag pero sige, amuyin ko lahat yan. Ngayon lang naman eh, di ba? Pagkatapos doon, wala na akong sigarilyo. Sige, siya nakakaasal pero supportahan natin. Amen? Amen. The humble are led by the Spirit of God. Ganun yan. Kaya ako, pag may nakita akong pastor, medyo tabi-tabi ng English, hindi ko na lang papakinggan yung English niya. Tindihin ko na lang ano yung makukuha ko sa kanya. Amen? Matututunan ko. So, ganun din dapat kayo. Nothing to lose. Yan po. Positive yan. Itong si DM. DM na naman eh. Si Christian naman. Na tindi ah. Na tricycle hanggang alaala. I have nothing to lose, pastor eh. At home in serving. Kaya na nila yan. And then, ayun pala, hindi ko nasabi, no? Number 7, ang Diyos ang nagsabi yan. Amen? The Lord Jesus, how He said, It is more blessed to give than to receive. Ibig sabihin, number 7, last, giving and supporting is acceptable to the Lord. Ganun lang. Bakit ko tutulungan to? Gusto ng Diyos, tulungan mo yan. Nakita nyo kanina mga binasa natin, support the weak, support the weak. Hindi pwede support the, hindi na kailangan ng support ng malakas. Amen? Kaya minsan, nag-reflect ako dito pag yung mga nag-aagawan sa church. Marami, mamatay na yung pastor, nag-aagawan na sila doon. Akala nila, ganun-ganun lang yon. Ay, iba naman, gusto mong pagpastora, mayaman na church. E una sa lahat, paano nga naging mayaman yun? Kung sakali, either nag-compromise na yun, or talagang binild yun na maayos, paano mo yung pagpapastora kung ikaw mahina ka rin? So, siguraduhin mo, ikaw malakas. At lalakas ka by supporting the weak. Doon ka matututo yung alam kong matalino, nagtuturo din sila. Kahit sa amin, sa profession namin, sa IT, ganun yun, yung mga ginagalang doon, sila yung nagtuturo din. Tapos kilala sila, ito yung sinabi sa amin ni ganyan eh. Ang galing pala nun. So, tumulong siya, pero tumalino rin siya, bandang ulit, nakilala siya. So, ganun tayo, huwag tayong mga magaling agad, gusto sumikat agad. Amen? Kaya pagtsagaan natin yung mga mahina, bandang ulit, di mo alam, baka si Raffy yung next na pastor dito, di mo alam. Kapahig ba kayo? Depende. Diba? Kung talagang tumalino si Raffy, di ba? Di mo alam. Kaya huwag mong husgahan yung mahina. Amen? Tulungan mo na lang. At ikaw din yung maging tanggap-tanggap sa Diyos. Okay, let's pray. Lord, maraming salamat sa aming topic, Panginoon. At sa inyong salita din po, Lord, na kami po ay pag kami pa'y tumutulong pala, nakikinabang din kami at sila din, Panginoon. Bandang huli, kayo pa'y may tataas. So I pray, maging matutulungin kami. Kung kayo magaling na sa isang bagay, tulungan namin ibang tao sa ganung bagay. At kami na po'y makakaasa din. Pag sa ibang bagay, kami mahina naman. Dahil tumulong kami sa kanila, mas malaki yung pagkakataon na kami matulungan din sa ganung bagay, whether it be sa support, sa pera, Panginoon, or sa talino, sa pangunawa, kung ano man yan. Sa lakas, Panginoon, labor, Panginoon, I pray na kayo po ay tutulong sa amin. We don't despise the weak. Rather, Panginoon, sabi sa inyong salita, hindi na ipi-please yung sarili namin, but supportahan namin sila, Panginoon. So, ilang po, Lord, ito yung mga ginawa rin sa amin na ma-appreciate namin to, Lord. So, kami malalati. In Jesus' name we pray. Amen.